Yes, welcome, Iska. So, hi, Iska. Mag-hi ka naman sa mga nanonood ng video na to and tell us a little bit information about yourself. And yeah, Hello guys! Hello po sa mga fans and followers ni Coach Kaji. Ako nga pala si Eska and I'm a full-time virtual assistant and a freelance bookkeeper. So I'm from Quezon City, Philippines, and then nag-start ako mag-VA last 2020 nung pandemic. But I do have like background naman na VA previous years pa, pero like freelancing lang siya. Ayun. okay. So, Iska, question. Before ka maging virtual assistant or freelancer sa bookkeeping, ano yung previous job mo? Before ako mag-bookkeeper, virtual assistant na ako. So, meron akong client that time, full-time din. Pero parang customer support yung role ko that time. So, nakailang accounts na rin naman ako, pero I stayed with the same employer naman. So, nabibigyan lang kami ng clients. So, ano siya, paiba-iba. So, pero more on admin task ako uh, before ako mag-decide mag-bookkeeper. So, ano rin naman siya, challenging at the same time, pero Ah, masaya naman. okay. So, Iska, paano mo na-meet si Kaji? Um, actually, no, before kita ma-meet, napapanood ko na yung mga videos mo sa YouTube. So, unang-una kitang nakita, kasi mahilig ako manood ng tutorials talaga. That time, nakapag-take up na ako ng course then with other coach, pero hindi ko siya na seryoso. Kasi that time, raketera ang lola. So, ang dami kong clients that time, tatlo. Hindi ko na talaga siya like natutukan. So, nung nag-enroll ako, like na, kumbaga, lumipas lang yung time nung session. Tapos, wala akong na-absorb. Though napapanood ko naman, pero wala talaga akong natutunan. Though may accounting background ako, pero yung fundamentals and, yung mga important details about bookkeeping, hindi ko siya talaga na-grasp. So, ayun, nagche-check ako ng ibang mga videos online and then parang napahapyaw ako sa isang video mo about like ano ata yung tips sa interview ng bookkeeper. And then nung pinanood ko siya sabi ko, oh ito pala, ganito pala yung mga dapat sinasabi. So ayun, nag-start ako na manood ng mga videos mo and then finalo na kita sa social media, sa Facebook. Madami pala dong videos din. So doon Uh-uh. nag-start. Ayan. So, thank you sa pag-share niyan. And then, na-curious ako, di ba, may experience ka na sa pagiging virtual assistant, tapos nag-work ka na rin Mm-mm. online. So, bakit ka pa nag-enroll sa course ni Kaji? Kung may experience ka na sa pag-work as a virtual assistant. Kasi marami din akong nakitang good reviews about dun sa course mo. And sobrang nakaka-inspire kasi syempre yung mga dating nag-enroll sa course mo like nag-earn ng 6 digits, 'di ba? Syempre tayo lalo na pag mami ka na hindi naman laging ano lang iisipin mo yung okay na trabaho. Syempre kung kaya mo kumita ng mas malaki, why not? And that time nag-struggle din ako kasi nanghinayang ako dun sa unang course na tinake ko. Syempre medyo mahal din naman yung course. So, sabi ko sa sarili ko, wala namang masama kung magta-try ako ulit. And chinek ko naman yung mga reviews and then kilalahan naman sa YouTube and sa Facebook. So, yung trust ko nandun na marami ako matututunan dito and kung sakaling hindi naman to para sa akin, hindi naman kawalan kasi at the end of the day, may natutunan ako. Kung saan ako mapunta, magagamit ko yon. So, yun yung parang naging turning point, mag-enroll na ako. Tapos, ayun, ang dami ko ding parang in-invite na Oo. nirecommend na mag-try dun sa course mo kasi natuwa nga ako. Actually, nakadalawang course na ako. So, Zero tsaka QuickBooks. Ayun, Oo. banggit ko lang. Gamit na gamit mo naman. Yes, nagamit naman. Though hindi pa ako nagkaroon ng clients ng Zero, pero nagamit ko yung ano, kasi syempre halos parehas lang naman sila. More of QuickBooks talaga. So, ngayon, Iska, naku-curious ako, So, 2020, 21, 23. So, mag 4 years ka na. So, kamusta naman as a freelancer? Kamusta ang buhay? Ano yung mga benefit na nakukuha mo as a freelancer? Um, Actually, sa
freelancing, doon ako nakapagpundar. Though maliliit lang naman yung mga napundar ko. Like, yung first na napundar ko dahil sa freelancing, yung kinita ko is yung MacBook na yung nagamit ko talaga pang freelance. Like, yung sa bookkeeper, and then yung mga admin tasks, and then full-time ko sa PC. So, dalawa yung gamit ko. So, yun yung una. Tapos yung pangalawa, nag-start ako ng maliit lang naman na tindahan. Though hindi Oo. siya nag-workout, pero hindi naman ako, hindi sumama yung loob ko, pero malaki din yung pinuhunan ko. Naubos yung savings ko, pero ganun talaga. You need to Oo. take risk. And then, ngayon, mag-start ako ulit ng panibago. Like, kasi gusto ko talagang i-push yung printing business kasi sa bahay lang naman siya. Yung layouting, mga printing, ganyan. So, meron akong mga gamit. It's like production na lang. So, ayun, try lang ng try. Yun yung mga parang Yes. naging benefits ko sa freelancing. And then, of course, yung perks working at home, yun talaga. Yun talaga Mm-mm. yung parang pinaka-bonus sa lahat. Kasi, ano parang ang hirap, 'di ba, ng medyo kahit sabihin mong 1 hour biyahe, ibang-iba Oo. talaga. Like yung Iba. gastos and all. Sarap magtrabaho sa bahay. Yes. Oo, Hindi kasi mo na paggising mo pagpapalit pwede naman. work ka na eh. Yeah, Kahit walang tama. hilamos. Kahit walang makeup, totoo, Oo. totoo. Tapos, Yung convenience sa yung mga talaga. clients mo, may na-experience ka ba na bad or lahat ng clients mo is yung parang ideal clients mo and love na love mo sila? Actually, meron akong, yung mga una, hindi naman agad-agad, like, pag nag-apply ka, yes, makukuha mo siya. Pero, may mga ilan na parang, alam mo yon yung harap-harapan na sasabihin sa'yo na, sa base sa experience mo, parang hindi mo ko matutulungan. Pero I take them like super positive lang kasi yun yung kailangan ko eh. Kasi, nung nag-apply ako nung una, parang binilang ko sa daliri ko na siguro yung unang 5 application ko, fail to lahat. Kasi kumbaga, kinukuha ko pa lang yung experience. Pero, Oo. yun, siguro yung mga pang-anim, yan, nag-start na nire-review ni application, nasasama na ako sa, pare, di ba, syempre, Oo. pipiliin nila. May mga times na parang sana nakuha ko yung role, pero I decided na wag na kasi meron silang hinihingi na hindi ko kaya i-commit. But yung karamihan naman, okay naman. Nitong huli lang nakakatuwa kasi yung last 2 clients ko, hindi nila ako in-interview. So, pinagpasa ko lang sila ng form para ma-review ko yung information ng business nila, tapos start na. Yun. Ah, Nakakatuwa nga. So, nakakatawa. Yan ba yung form yeah. na ano? Yan ba yung form na nasa course? Oo, yes, tapos Tawa. ano ko lang siya, dinagdagan ko lang siya na ibang information. Oo. And syempre siguro yung ano lang, tinweak ko lang din yung application ko when I'm submitting email responses, ganyan. Um, yung mga binigay mong tips pag nag-a-apply, like direct yung i-acknowledge mo yung kailangan nila and then offer mo agad kung ano yung skills mo, ganyan. Sobrang nakatulong siya. So, I'm really thankful talaga na nakita ko yon and napanood na, kumbaga, kasama siya sa course. Kasi I can really vouch na isa yun sa nakatulong sa akin para makakuha ng clients. Nakakatuwa naman, Thank you. Iska. Thank you po. Kanina kasi, nung di pa tayo nag-video, nabanggit mo na ngayon, kung dati ikaw yung nare-reject, ngayon, siya na yung nagre-reject ng client. Yes, yes. Natatandaan mo to, coach. Actually, parang few months ago, 'di ba, tinanong kita kung available ka kasi hindi ko na Oo. kaya. That time parang 3 sila. So, 2 bookkeeping. Actually, 4. 2 bookkeeping, isang full-time, isang part-time na VA. Hindi ko na kaya, though madali lang naman yung account niya. Pero, alam mo yun, parang nag-decide na ako na pag napa-assign si client, kasi nagantay siya ng ilang months, hindi siya nag-hire. Kasi sabi ko sa kanya, hindi ako makakapag-commit ngayong month, ganyan, ngayong 2 months, ganyan. Tapos, yes, and then sinabi ko sa kanya nung huli na, parang ayoko nang paghintayin ka, ganyan. Nag-try akong maghanap din ng ibang, kumbaga, mare-recommend ko, kaso wala. Kasi right now, parang, nung months na yun, parang ano siya, pasahan din ng, ng mga tax. So, Tax. ano na siya, so, sobrang gahol na sa oras. So,
politely reject ako na sinabi ko sa kanya na unfortunately kahit gustuin kong tanggapin, ayokong syempre masira yung trust mo kasi baka hindi ko siya matapos. And nag-thank you naman si client sa akin. Pero yun, Oo. nung siya ulit, kung meron akong time for VA task naman. Kasi nag-VA ako sa kanya before. Yun. Alam mo, Yeah. since nakita niya yung value mo at saka na good yung relationship mo sa kanya, kahit nire-reject mo siya at meron siyang bagang choice na maghanap ng iba, since alam niya na yung personality mo and kung paano ka mag-work, babalik at babalikan ka pa rin niya. So, I'm so happy for you Yes. talaga na, yes, from, di ba, dati nare-reject tayo, ngayon meron na tayong kumbaga option to select kung sino Yes. yung mga client na gusto nating i-onboard at sino na yung mga client na gusto nating i-handle. So, Iska, question. Pwede mo itong sagutin ng ano lang, or bahala ka na. Pwedeng hindi exact, pero at least give us Mm-mm. like an idea man lang. How much na ba yung kinikita ni Iska ngayon? Wala pa namang 6 digits. Ayun, Oh, siguro kung meron pa akong isang part-time or yes! siguro dalawang naabot na. Pero sobrang blessed lang talaga. Like hindi ko Mm-mm. siya ngayon parang hindi ko pa nga siya iniisip na kasi parang overwhelmed din ako minsan na oh my gosh, i-compare ko nung nasa BPO ako, hindi ko to kikitain. Yes. Pero yun nga, syempre, dahil marami din akong time na ini-invest sa freelancing, kumbaga, reward ko na yun sa sarili ko. So ngayon, hindi kami nakaipon kasi nagbabayad pa. Pero 'di ba sino ba naman yung hindi magiging Yes. thankful? Saan ka naman kukuha ng ganong halaga? So right now, kitang ano naman, like sobra. And, pero yun nga, pinambabayad Kitang ko muna sa masaya. mga pinagkakautakan. Yes. Yes. Kaya never, wala nang balikan sa ano, kumbaga, Yes. hangga't kaya ko mag-VA, yeah. Hindi ko na lang Nakaka- sasagutin yung exact amount. Oo, okay lang. Okay lang yan. Tapos, ano lang. So, ano masasabi mo sa mga nanonood na video na to na they are considering na maging isang freelancer or from corporate na maging virtual assistant or kahit virtual bookkeeper or kung ano mang niche. Ano yung masasabi mo sa kanila? As, kasi before, nandun ka sa situation nila eh. So, ano yung mapapayo mo sa Mm. kanila? Ako, siguro ang mapapayo ko sa mga aspiring na gustong mag-bookkeeping, ganyan, huwag kayong matakot mag-try. Kasi, alam mo, yung unang-unang step sa pagiging matagumpay is for you to decide, 'di ba? Kasi meron tayong like hesitations, normal 'yan. Pero give yourself like a week para pag-isipan yung isang bagay. Kung nakikita mo naman, minamanifest mo yung sarili mo na parang, uy, magiging okay tong trabahong to, ganito, ganyan. Why not try it? 'Di ba? Pero of course, you need to consider, lalo na kung full-time sa BPO ka or corporate job, before ka mag-try, ano ba naman yung i-try mo muna yung course, aralin mo muna, and then you can always apply for freelance job. Hindi mo naman kailangan mag-resign agad-agad. And pag na-try mo na yung freelancing, makukuha mo yung rhythm ng pagtatrabaho, like yung Yes. ginawa ko nga. And then that's the time na makakapili ka na kung sino yung client na kaka-work mo, ganyan. And makakapili ka and makakapag-demand ka ng rate na dati hindi ko Yes. magawa sa Na hindi mo corporate magagawa ng job. una. Yes, sa una Yes. talaga, mahirap na mag-demand ng rate. Kasi lalo na kung Totoo. parang, eto pa lang yung una mong gagawin na online, o kaya wala ka pang ganun ka-experience. Pero kapag habang tumatagal, mas magkakaroon ka na ng chance na mag-charge ng premium. At kung mag-oo man or hindi si client, okay lang. Kasi alam mo na meron ka pang ibang nakapila sa list mo na pwede pang mag-guest. And ang maganda kasi doon, kapag nag-charge ka ng premium, kahit yung konting oras na itatrabaho mo, malaki na yung kita mo. So, Yes, hindi yes. ko compare mo sa dati na, okay, kahit $3, pwede na makapagkuha na ako ng experience. Pero kapag once na nakapag-start ka na talaga at nandun ka na sa level na, okay, ready na akong mag-handle ng iba pa, makakapag-charge ka ng premium and then yun mag-start na mag-shift talaga yung career mo at saka yung life mo pagdating sa freelancing. Totoo. Hindi ka maniwala, share ko lang din, coach. Yung first bookkeeping client ko,
two-digit yung in-offer kong. Hindi ako nahiya. Like, wala akong experience like bookkeeper. Kakatapos lang nung, ay, hindi, actually, nung sinabi ko sa yung, hindi pa ako tapos manood dahil nga ang dami ko pang work, nag-apply ako nun, na-hire ako, tapos two-digit yung rate. Medyo nakapalan sa, parang feeling ko, ano ba yan? Ang ano naman nung rate na hiningi ko. Pero, pag hindi ka pala, like, ikaw yung proactive, talaga ibibigay nila sa inyo mababa. Kasi basically, kumbaga hindi ka hindi ka nang hihingi or hindi ka nagde-demand ng rate. So, pwede mo naman siyang i-negotiate. Pero yun nga, I-negotiate. medyo raramdamin mo din yung client kung medyo tight ang budget. Syempre, iayon mo din. Pero yung hindi ka lugi, of course. Oo, true. Totoo yun. Yun din ginagawa ko eh. Yung kapag mag-charge ka ng client, kumbaga, alam ko na ito yung value ko. Ito yung, halimbawa kung per hour man yan, ito yung rate ko per hour. Yun ang sasabihin ko kay Mm-mm. client. Pero, syempre, kung kaya yan ni client, ibibigay sa iyo yan na walang, That's kumbaga, true. walang tawad-tawad, no? Pero kapag Mm-mm. hindi siya within the budget ng client mo, pwede mo siyang i-negotiate. Pero at least, binigay mo yung Yes. pinakamataas mo. Tapos, pwede ka lang magbaba ng konti. Hindi yung nagsimula ka sa baba, Mm-mm. tapos bababaan ka. So, maganda yung mag-start ka sa taas, Oo. pababa. So, at least naman, alam mo na pag True. binabaan ng konti, hindi ka pa rin okay. Kasi, di ba, kung magkano, kung Mm-mm. i-convert mo siya sa peso, mataas pa rin siya. So, kung mag-rate kayo, wag yung, halimbawa, $3, tapos yun na, wag na. Kumbaga, yun, sinaset mo yun yung value ng service mo. Pero kung kahit newbie ka, mag-set ka ng mataas, tapos kapag nakapag-negotiate ka kay client at hindi siya nasa budget niya at i-negotiate mo, makakakuha ka pa rin ng mataas kung i-compare mo dun sa $3. Alright. Yes. Iska, any words of wisdom para sa mga nanonood ng video na to? Yes. Siguro, i-share ko yung ginawa ko rin sa sarili ko na never underestimate yung kaya mong gawin. Kasi ako medyo negative ako before, like, kasi parang feeling ko hindi ko kaya. Pero, yun nga, yung pinakaunang-unang gagawin nyo lang is try. Yun yung first step ng success. Try, take risk, and take responsibility, of course. So, yun din, kung maisipan yung mag-take ng course, seryosohin nyo din kasi sobrang dami yung matututunan and sobrang sulit. Kasi nga, sabi ko nakapag-take ako ng dalawang course and alam mo yun, full pack na siya. Ang kailangan nyo lang gawin is dibdibin talaga kung ano yung matututunan nyo. And i-apply syempre pag nag-apply kayo ng work, ganyan, ng role. So, ayun, sana yung mga tips na binigay namin, especially yung mga na-apply ko previously sa mga clients ko is makatulong din sa inyo. Lalo na yung application, yung mga rate na binanggit ni coach, in-apply ko lahat yan. Nung una, syempre hindi, medyo nag-hesitate ka, pero huwag kayong matakot kasi, alam mo yun, ang daming pwedeng applyan kung tutuusin. Pero, ayun, kailangan nyo lang din mag-decide minsan talaga. At saka kumbaga, yung iba kasi natatakot mag-enroll kasi or kumbaga yung mag-upskill ba? Kasi natatakot sila, number one, yung babayaran nila is namamahalan sila. But, kung iisipin mo, yung ibabayad mo sa course na yun, kumbaga, yung makukuha mo is, kumbaga, panghabang buhay na. And, Yes. mababawi mo siya agad-agad once na makakuha ka ng client. Sobra-sobra pa. Ako, nabawi ko na, di ba? Nung na-hire ako. So, first month, nabawi ko siya. And So, ako kasi nag-hesitate din ako dahil nga nakapag-take na ako ng course before, di ba? mm, Kung yun yung problem nyo, like, you think na hindi nyo, parang mahal, na mamahalan ako, think twice kasi hindi naman, kumbaga, makikita nyo naman sa reviews, ang daming mga members nung mga batchmates ko din yes. na nagtagumpay. Hindi naman ibig sabihin na kapag tinik nyo yung course, yaman kayo agad. Oh, It's yeah. not like that. So, kailangan nyo lang din talagang aralin, and then, syempre, yung lakas ng loob nyo mag-apply, ganyan, and yung mismong application nung natutunan nyo kasi very important na
hindi lang tayo, alam mo yun, umaasa na lahat doon sa course. Kasi hindi naman ganun yun. Para din yung pag-aaral, di ba? So, may mga Yes. exam din yan. So, ang exam natin is yung application sa client, interviews. So, kailangan mo lang din talaga siyang hasain din. And throughout the time, yun, I know Gagawin. you'll get there. Yes. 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 And ano kasi yan, kahit may coach ka and hindi ka mag-take ng action, wala. Kahit mag-invest ka ng pagkarami-rami, tapos hindi ka Totoo. mag-take ng action, wala yan. Sabi nga, it will only work if you do the work. So, kung walang Yes. action, walang result. Ano siya. So, Totoo. so much, Iska, sa pag-share ng story mo and super grateful ako kasi nag-yes ka. Ako talaga inisip ko na kung baka mahihain to or ano, baka ayaw niya na i-share yung story niya. So, si Iska talaga is, ano siya yung klase ng mentee mo na makulit. Pag may question siya, talagang nagtatanong siya, which is maganda. Kasi if you have question and hindi mo itatanong at kumbaga, parang, ay siguro ito yung tamang sagot. Kumbaga, mag-a-assume ka lang na tamang sagot. Hindi mo makukuha yung tamang technique or yung tamang way kung paano i-handle yung client na yun. So, if you have any question, huwag kayong mag-hesitate na mag-ask. Kasi kapag nag-ask kayo, ibig sabihin, you are really willing to learn more and to, Yes. para makarating ka din doon sa path na gusto mo talaga. So, Yes. Makulit talaga ako. Lagi ko oh, yung pini-PM si coach. ngayon ko kasi sa personality mo nung nag-open pa lang yung company, ay, ano to, bubbly. Yes. Ano lang ako, hindi lang ako talaga pala social media, hindi ako nagpo-post, ganyan. Pero, Uh-uh. yun lang, in person, masaya din naman ako kausap. Mukha lang akong loner, pero masaya din naman. Yes. Ayan, thank you so I'm much, so happy. Iska. Thank you, And coach. Pag thank if you. kailangan mo pa ng mga just let me know. Ako naman continue ako mag-share nung good experience ko. Mm, Syempre na-recommend natin lagi yung course. And thank mm-mm. you dahil na-invite mo ako today. Thank you Yes. so much, Iska. And yeah, super happy lang ako na lahat pala. Yung, kumbaga, kasi dati, ano lang, kaya nasa YouTube lang ako. Kumbaga, nag-share-share lang ako. Actually, ginawa ko na yung YouTube ko. Kasi parang, may nagtatanong sa akin, mga friend ko, mga relatives ko, uy, anong ginagawa mo? Nasa bahay ka lang, kumikita ka. So, paulit-ulit ako. Sabi ko, ba't kaya ako gumawa ng video na lang? Para pag may nagtanong, doon kayo, manood kayo doon. So, yun lang ako. Kaya ako nakakreate ng YouTube, channel. Tapos, di ko naman akalain na yung story ko ay, kumbaga, makaka-relate sa iba, magre-resonate sa Oo. iba. So, ayun, natuwa lang ako. Tapos yung mga course ko, at least marami siyang natutulungan din na makakuha ng client, makalandang, mga client. So, thank you sa lahat and sa support ninyo. And thank you so much, Iska, sa pag-share ng story mo. I'm so You're happy. welcome, coach. Thank you din sa lahat-lahat. Thank Alam mo na you. yun. Mm-mm. Thank you. Super excited ako na ma-hear ulit yung mga success story mo sa mga darating na araw. For sure, meron yan. And yeah, Yes. thank you so much. Thank you, coach. Bye-bye. Talk Thank soon. you.